Good morning. Mau pa nga oras Eastern Sama. Good morning Eastern Sama. Adi kita yan na live. Lagad live ko no. Adi kita yan na terminal han oras Eastern Sama. Adi yan bagong basa na Gold Trans. Adi luwatan ka na Mega Bus. Medyo damo man dito mga pasahero. Although sering padi pahera nakakapasyadang at na para fihapan, pero damonan mga pasahero nga dinaagi kaya tikang ha giwan tikang ha burongga na dito naagi ha oras amatera pinakiterminal nga na diliwatin guwapo. Oo. Ati kuno an hagtaas na ini nga mga bus ngan sering nira to na Gold Trans in mapasalod liwatan nira bagat double decker na nga bus sulod nira nga diha oras baga mao pa ini medyo intro na to na negosyo nga diha Eastern Samar ato na pagbiyahe medyo wana sering pa maupay na dire na sugad una nga makore ang tapon-tapon ka nakabot nga diha Eastern Samar. Ay nga na din natin mano mayor oy. Adi oh. Napasyada bispira sa niya birthday kay buwas birthday niya. Ayaw lang kami taring asa pero aton kuan damot fans damot fans ni Mano. Ate kanya Marisyo. Ay! Malakap na Gold Trans. Kita ang daw natong damang pasahero sa Didamo. At nandito na tayo sa loob ng palengke ng oras. At ngayon nga pala, happy fiesta nga pala sa Barangay Santa Monica. Bisperas ngayon at nakikita natin maraming mga bangka na galing Santa Monica yung nandun. At nandito rin si Mano, ayan, umikot dito. Ayun yung nakadilaw. Bisperas ng birthday niya pero ayan, busy pa rin. Nag-ikot-ikot yan na nakarating ng bus terminal, nakarating ng harafihapan. At ngayon, nandito na naman sa palengke. Ayan. Dahil may good news siya sa mga nasa palengke dahil hindi na daw magtatagal, lilipat na doon sa bagong palengke. Ayan, may nakikita tayong nagbababa ng yellowfin. Ang laki-laki galing yan ng Tubabaw. At ito, nandito tayo ngayon sa pantalan ng oras. At ayan, may mga papunta na ng Santa Monica dahil bisperas ng fiesta ngayon. Ito mga galing Panalogon yan, dami ng buti dito ngayon. Anong oras pa nga lang pero ito punong-puno na yung pantalan. At ayun si Mano tumisting doon sa pilahan na tulay, na ginagawang tulay. Ayan tingnan natin. At ayan, dumiretso na rin tayo dito sa tulay. Ayan si Mano, ini-inspect yung napagawa dito. At ito na po yung itsura dito sa bagong wheat market. Ayan, may mga may mga sabitan na ng timbangan, sabitan ng karne. Ayan ngayon temporary ginagamit mo ng pahingahan dito ng iba at saka yung mga galing Panalogon. Ayan si Mano. Umiko talaga, bisperas ang birthday niya. Bukas yung birthday niya kasabay ng piyesta ng Santa Monica. At ito ngayon ang itsura dito, medyo mayroong mga may nagputol siguro ng puno kaya may mga doon sa dagat.
Di naipis na liwat ipagayan iya marasa nga waffle. Anay, libot anay kita nga di hiling na daman kita nga dahan mga karanon. Di baga subas naman di din karanon. Waray na ana marasa nga maturtig ang halabang ang dako. Ambot nga dahan kaloyo. Waray na liwat, medyo ginpuro pakyaw siguro ini ngan. Bispera siya na Santa Monica ha Islahan Tubabaw. Oy, advance happy fiesta ha iyong tanan. Shout out han mga follower naton di dahat Tubabaw o di dahat Santa Monica. Ating baga man malibot anay kita. Oo, adton mga sering pa ada kuno hagrayo nga lugar. Mao pay nga agahay yung tanan nato Manila nada Langyaw, nada Dubai. Oy, mao pay nga magahon iyo nada Europe. Nada USA pay mao pay nga gabi nga nada liwat oy adi Sir Joy baga nagdudupa-dupa. Mao pay mood yan na siguro bangin ini ambot kuna naging buhat kagabi. Oy. Patal. Nga natin na maliwatan na. Oy, adan espada baga maupay ni. Andiri ko nung giasin ni. An espada o lahing didihaton. Anay daw. Pasyada kita nga di. Makadianay kita ng merkado. O nga di kitahan na dinaliwatan marasa nga ice cream ni Tato nga natin mahusay nga taga Kadian. Di sa naman ice cream din radier eh. Oo. Agoy. Di na marasang ice cream ni Boracay ice cream. Di ko no. Di. Ay, karasa lah itong nga Boracay ice cream. Ngan happy birthday ngayon. Oo. Anay, maka di anay kita hiling kita nga dihan merkado. Ano na ba mga mayda nga diha merkado? Kitaon aton. Dihi Buskaloy. Bagahin kadamo man didiyanahan mga karne damo na damo liwatan mga isda pero damo yan ang karne kaya bisperas liwat dito Santa Monica at mga soberan na nga nalabay ikat to iton. Nga na di balik na liwat kita nga di nga na buwas baga birthday na nato na hinugog mga manuhan na bungtuhan oras. Baga saring pa magbo-birthday nga manhindara. Oo. Manhindaran iyo gugma nga ban marasa baga nahihidlaw man ako pagkaunhin adobo nga bibiti kang hapanalogon karasa la siguro nga na damo nga salamat aton kaupod naton aton video aton mga nakita didihan naton camera nga na hadton aton mga follower aton mga nag-share naton na video naton live aton mga nagko-comment damo nga salamat hayong tanan nga na kun diri ka pa naka-follow please click the follow button and maupay nga aga oras Eastern Summer. Pahabol, happy fiesta Barangay Santa Monica Hana Islahan Tubabaw.